إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinapasalamatan natin ang ating Panginoon na ang Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat lumipas na ang mga mararangal na araw at ating nagawa ang mga mabubuting gawa sa mga araw na yun. At yun ang unang 10 araw ng buwan ng Dhul-Hijjah. Nagawa rin natin nagunitahin ang Eidul Adha na kung saan kabilang ito sa 2 araw na itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin upang gunitahin ang araw na yun. 2 araw lamang ang itinakda para sa atin, at yun ang araw ng Eidul Fitr at saka araw ng Eidul Adha. Pagkatapos natin gawin ang mga mabubuting gawa sa unang 10 araw ng buwan ng Dhul-Hijjah, at pagkatapos nating gawin ang pagsasala ng Eidul Adha, at pagkatapos nating mag-alay ng mga kakataying hayop para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay darating ang bagong taon ng Hijrah. Ang bagong taon ng Hijrah, hindi ito kabilang sa ginugunita ng mga Muslim. Hindi ito kabilang sa siniselebrate ng mga Muslim. Ngunit sa pag-abot o pagsapit ng bagong taon ng Hijrah, ay kinakailangan natin suriin ang ating mga sarili. Kinakailangan nating salubungin ito sa pamamagitan ng pagbabago, sa pamamagitan ng pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagsisisi mula sa mga kasalanan, mula sa paggawa ng anumang hindi ikalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala, patungo sa paggawa o pagsasabuhay ng kabutihan, pagsasabuhay ng anumang ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang paglipas ng mga taon ay hindi nangangahulugan na tayo ay tumagal sa mundong ito, kundi ang kahulugan nito, ito ay bilang palatandaan na tayo ay nalalapit sa ating patutunguhan, at yun ang nakatakdang araw na naghihintay sa atin o nag-aabang sa atin, at yun ang ating katapusan mula sa mundong ito. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagdating ng ating kamatayan, hindi natin ito maaaring ipagpapaliban, hindi rin natin ito maaaring agahan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Sa oras ng pagdating
ng nakatakdang araw at yun ang kanilang kamatayan. Hindi nila ito makakayanan ipagpaliban ito ni isang saglit at hindi rin nila itong kayang agahan. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito, habang papalipas sa atin ang mga taon, kinakailangan nating magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinakailangan natin samantalahin ang mga natitira sa ating buhay, mga nalalabi sa ating buhay sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng anumang ipinag-utos sa atin ng Allah, anumang ikalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kinakailangan natin iwasan ang anumang ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kinakailangan nating magbago sapagkat kapag hindi natin binago ang ating buhay, hindi tayo babaguhin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa banal na Quran, Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi niya babaguhin ang mga kalagayan ng isang pamayanan hanggat hindi nila binabago ang kanilang sarili mismo. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, tutulungan tayo ng Allah upang baguhin ang ating buhay kung tayo ay tapat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ating pagbabagong buhay, kung tayo ay tapat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ating pagbabalik loob sa Kanya, sa ating pagsisisi mula sa mga nagdaan na kasalanan na ating nagawa na hindi ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaya tayo binuhay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mundong ito dahil upang tayo ay subukin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung gagampanan ba natin ang ating mga tungkulin, kung isa sa buhay ba natin ang ating mga tungkulin, kung isa sa buhay ba natin ang mga utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, o hahayaan na lamang natin, o pababayaan natin ang ating buhay, ang ating mga gawa, o ito ay gugugulin natin sa anumang hindi ikalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa banal na Quran, Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kanyang nilikha ang buhay at kamatayan upang subukin kayo kung sino sa inyo ang gagawa ng pinakamabuting gawa. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang ating buhay sa mundong ito ay isa lamang sa mga pagsubok sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang sinumang gampanan ang kanyang tungkulin, sinumang isabuhay ang mga utos sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, tiyak na siya ang tunay na nagtagumpay sa mundong ito, lalong-lalo na sa kabilang buhay. At sinumang pabayaan o hayaan lamang ang mga utos sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay lugi dito sa mundo, lalong-lalo na pagdating niya sa kabilang buhay. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, habang tayo ay nabubuhay, huwag nating hayaan na ang natitira sa ating buhay ay ito ay masayang lamang sa anumang bagay na hindi kaaya-aya, anumang bagay na hindi kalulugod ng Allah, o anumang bagay na hindi makabubuti sa ating sarili. Ang kailangan natin upang salubungin ang bagong taon na ito ay kinakailangan natin salubungin ito sa pamamagitan ng pagbabagong buhay. Mula sa kasamaan patungo sa kabutihan, mula sa kapabayaan patungo sa pagsusumikap sa anumang ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, mula sa pagsasayang ng oras patungo sa pagsasamantala nito sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, magbagong buhay na tayo. Baguhin natin ang ating sarili. Sapagkat kapag binago natin ito, babaguhin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating buhay. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, tayo ay buhay pa. Kaya ang mga natitira sa ating buhay, kinakailangan nating samantalahin ito. Sasamantalahin natin sa pamamagitan ng mabubuting gawa, sa pamamagitan ng pagbawi sa mga oras na nakalipas na nasayang natin. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ibig sabihin na darating ang
bagong taon na ito, hindi ibig sabihin na ito ay gugunitahin natin, kundi ito ay kinakailangan natin salubungin sa pamamagitan ng pagbabagong buhay, pamamagitan ng pagsisisi sa Allah subhanahu wa ta'ala, tapat na pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan natin ang anumang bagay na ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala at gawin natin ang anumang bagay na ipinag-utos sa atin ng Allah, inubliga sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa likaffatil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, igtanim khamsan qabla khamsin. Samantalahin mo ang 5 bago dumating ang 5. Ang hadith na ito na ating tatalakayin, ito ay nauukol sa ating buhay. Nauukol ito sa ating oras sa mundong ito. Nauukol ito sa ating mga natitirang buhay o nalalabi sa ating oras sa mundong ito. Kaya sinabi sa atin ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na samantalahin natin ang 5 na ito bago dumating ang 5. Ano ang 5 na ito? Una, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, shababaka qabla haramik. Samantalahin mo ang iyong pagiging kabataan bago dumating ang iyong katandaang gulang. Ibig sabihin, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kapag tayo ay nasa edad ng pagiging kabataan, tayo ay malalakas. Kaya natin gawin ang anumang ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at malalakas din ang pagnanasa ng ating sarili. Kaya kinakailangan natin pigilan ito, kinakailangan natin labanan ang ating sarili, dahil ang kagustuhan ng ating sarili ay ang anumang ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, samantalahin natin ang ating pagiging kabataan bago dumating ang ating katandaang gulang. Pangalawa, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, wasihhataka qabla maradi. Samantalahin mo ang iyong kagalingan bago dumating ang iyong pagkasakit, yung karamdaman. Ngayon, wala kang karamdaman, kinakailangan mong samantalahin ito sa pamamagitan ng pagsasala, pamamagitan ng paggawa ng anumang ipinag-utos ng Allah. Huwag mong hintayin na sumapit ang oras ng iyong pagkasakit na kung saan hindi mo kayang magyuko, hindi mo kayang sujud para sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi mo kayang mag-ayuno dahil mayroon kang karamdaman na kung saan yun ang humaharang sa iyo sa pagsasagawa ng pag-aayuno. Kaya mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, samantalahin natin ang ating kalusugan, ang ating kagalingan bago dumating ang ating karamdaman. Pangatlo, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa inaka qabla faqrik. Samantalahin mo ang iyong yaman bago dumating ang oras ng iyong paghihirap. Ngayon, mayroon kang yaman, mayroon kang pira, ipinagkaloob sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala, gumugol ka sa daan ng Allah, gumugol ka sa ating religiyon, gumugol ka para sa mga mahihirap, mga nangangailangan, bago sumapit ang oras ng iyong paghihirap na kung saan hinihiling mo sa Allah subhanahu wa ta'ala na naway bigyan ka, pagkalooban ka ng yaman upang ito ay gugulin mo sa anumang bagay o anumang paraan ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pang-apat, mga alipin ng Allah, wa faragaka qabla
suglik. Samantalahin mo ang iyong bakanting oras bago sumapit, bago dumating ang iyong pagkakaabala. Ngayon wala kang gawa dahil oras ng iyong pagre-relax, oras ng iyong pagpapahinga. Samantalahin mo ito sa pagbabasa ng Quran, samantalahin mo sa pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala, samantalahin mo sa pagsasagawa ng kabutihan na kung saan ikalulugod ng Allah. Huwag mong sayangin ito sa mga bagay na hindi kaaya-aya, mga bagay na hindi makabubuti sa iyong sarili. Panglima, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa hayataka qabla mautik. Samantalahin mo ang iyong buhay bago dumating ang iyong katapusan, bago dumating ang iyong kamatayan, sapagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Hanggang sa ang isa sa kanila, kapag siya ay dinatnan ng kamatayan, mananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi rji'un, o aking Panginoon, ibalik mo ako sa mundo, la'alli a'malu salihan fima tarak, upang aking gawin ang anumang naiwan ko na mga gawa, mga mabubuting gawa. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag nating hintayin na dumating sa atin ang ating oras na pagsisisihan natin ang mga nakalipas na panahon. Kaya habang tayo ay nabubuhay pa sa mundong ito, samantalahin ito sa pagsasagawa ng anumang ikalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagbabalik loob sa Allah, pagsisisi mula sa anumang ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hinihiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na pagkalooban tayo ng tibay ng loob upang gawin ang anumang ipinag-utos sa atin ng Allah. Pagkalooban tayo ng tapat na ikhlas para sa Kanya upang tayo ay magbagong buhay, upang gawin natin ang anumang ating tungkulin na ipinag-utos sa atin ng Allah. Pagkalooban tayo ng tibay ng loob upang iwan natin ang anumang nakasanayan natin na mga gawain hindi ikalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkalooban tayo ng Allah ng pagsisisi, pagkalooban tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng lakas ng loob upang gawin ang anumang ipinag-utos sa atin ng Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa usratina wa jaddina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصل اللهم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم.